3, 2, 1. Karot! Ay na! Amoy na! Amoy na babay kinangkal ah. Apaya! Eh, delikado na dyan. Inanakan mo kuya. Tagalog, Ilocano? Tagalog! Ay na, makabalas, mayat! Ang sakit ni ulo at tuya nila. Anong pangalan mo kuya? Genesis. Genesis. Suda na bakit ipas? Genesis. Ilan taon na si Genesis? 24! Oy! Ano taon mo? Ano taon mo? 22! Piling ko. Si banda ka now. Na? Kano ka nag-20 taon? Basta 22! Awan ka na. Pag-protesta mo ni sir, ayan. May asawa na si sir? Wala pa. Girlfriend? Meron. Boyfriend? Wala. Ay, nasa Hong Kong daw yung jowa niya. Ayan. Ayan, kuya, virgin pa? Sa bakla. Opo. Ay, virgin pa, ikano ti bakla. Ay, may Ulit ka na, Army ata, sandali lang. Ay, Kuya, matanong kita, mahirap ba ang training ng sundalo? Opo. Kasi si Iin nagsundalo noon. Oo. O, try natin. Attention! attention ka now. Nagwapo ka, ngal-ngal ka mal. I-try natin. Okay. Attention! Attention pa mo Ulit la. ka ulit. Oh, ready? Attention! Oh, bakit hindi ka lang galaw? Asan yung baril mo? Asan? Ay na, nagsalimuot. Oh, piling! Nakakainis ka, sir, ah. Daming langgam. Sorry, sir, ah. Nahilo kasi ako. Sir Genesis, Para-parang kamot na bakla. kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Ayan, Genesis. Ilang taong ka na? 20? 24. 24. Ayan. Ayan, ay gagawin tayo ngayon dito sa harap. Oo. Ano, kunang mata? May gagawin tayo dito. Tipkip pa, barukong na ni Agner-nerbiyaw. Aguri ka din man. Nalalalag sa... Utong. Awan di girlfriend na yaman pa'y apaw. Ay! Kasla na nga baksaklit kong kutiho dito yan. Ay, sos! Kuya, may gagawin tayo. Ito yung mechanics na gagawin natin, ha. Kakanta kami ng tisuling ng Ilocano song. Tapos, kunyari, kung hinawakan niya yung ulo mo, hahawakan mo din yung ulo ko. Lahat ng gagawin o hahawakan ni Suling sa part ng katawan mo, gagawin mo din sa akin. Kunyari, hinawakan yung ulo mo, hahawakan mo yung ulo ko. Mula ulo, ngagpap, pababa, ngagpap, pababa, ngagpap, pababa. Kababain, Armin, nalaman mo. Oo, kung kapag intirisan data, damag kastak, makadakdakol pa. Ayan, Genesis, lahat ng gagawin namin sa'yo, joke lang ha. Makiride on ka na lang, ganon. Joker kasi kami, ha? Ayan, so this time, ano ka na yung? Patingin daw ng baril. May baril ka daw ba dyan? Wala. Ay, wala. Wala. Sa gitna Ganun na po, sir, mula ulo, ngagpap, pababa, ngagpap, pababa, Kasta, ati sundalo. Wen, kasto ati soldado, managpadigo. Panasa man sila kayo mga panagtabi ko Anong param? Kasla ko na binaboy ni tatay ko na. Umaputa lang raw din lakay pa. Namay no di kasto ni ano fresh. Kasla Ay, nakisabak ka na rin sa gera? Hindi pa? Ay, so mamaya mapapasabak ka. Sa bali nga gerada. Alay, sige gano'n. sige. Kakantahan ka namin ng Ilocano song. Pwede ba namin hawakan yung kamay mo? Bakit amo ka pa? Ay, ako pala si Auntie Suleng. Ayan. Ako din si Antikal Ingen. Bakit Antikal? Anting akaw-ukal. Apay nga tati sundalo ka na na nakakasyal. Hindi kami kasakatwaday tayo pa nag-training da. Right. Pag kami, iti way back 2015, nagtrabaho ako, hindi kam agin aldugit 6 GP
PQC. Oh. Ayan, sabay catering kami. Nga na rami jumaot. Awan, wala si Singpot na anos da iti susoldado. Amo, handa nga na, lalo ti army, handa nga nahilig iti karkarni. Handa Saluyot lang, inapraw lang kunada Ay, sa dami. pagnawi. Wow. Kastada ka anos. Siyempre, sanay da nga sumabsabak na Wow. nagkatigiran at atang. Eto na Kuya Genesis. Hawakan mo yung kamay ng Pwede tisulit. hawakan yung kamay mo. Ayan, sige. Ako din umapal din yung karkarma ko. Medyo babasa na yung kamay mo ah. Nawaran ka na sana. Bakit ba pansmado ni si sir? Mimbag pa'y kajita kulap na tagbabasang ang tao di pa'y ang basang. Di pa agbasan niya. Wen, ay naapong, naginapo, kasla minipos kanya ako. Abay ah. Tuktupraak. Mimbag pa'y isuna, ramay na lang agbasan. Siya nga di pa'y Ay, agbasan. hindi lang matihundingan sa may. Piling kayo mo. Maestro. Para-parang ka Pinagpapawisan si sir. Guess natin siya kaya dapat asikaso. Para-parang ka go! Medyo sayo-sayo tayo, sir. Yan. Kasi, Balita namin ang mga army magaling daw sumayaw. Ayan. Nabalak nagpasyal, hindi bakla. Nabalak nagpasyal, hindi bakla. Nabalak nagpasyal, kunana, ay Genesis, dumanon ka dito'y Genesis na ang tugaw ka. Tugaw. Tumawad kami man tugaw, amo. Umulog kami man dito. Dahil Sundalo ka. Sundalo ka, special sa'yo. Special child ka. Sige. Ayan, upo ka kunyari dyan. upo. Oo, upo ka dyan. It's better to die with pride than to live in shame. Wow. Nakay nasa unday dyan. Jamaw. Binaamo nga basahin yung dyan kamukha nasa uwan. Kuna na ni active dry. Oh. Active dry. Siguro active dry ka mo yun. Active ng dry. Ang cute po talaga. Naugot dati ko makaugot ti sayute. Apay matawgot sa'yo, Nagimas na sir. sa plit ti bugo. Again. Kuya, okay na sa'yo yung mechanics? Oo. Inigamang ulo. Oh. Basta. Alert mo natin ang sundalo ah. Ay mababahinan. Inigamang ulo. Hoy! Piya! Pwede ka kikita na palaking mamaw. Oh, sundalo datoy, mati mapapaw. Sundalo datoy, dapat tuglang, tubo ka. Karit mouth. Inigamang ulo ko. Ay! Sabay ulitin na suling. Ang practice na nga mapasabak kayo sa garadamdama. Di ba? Mapasabak kayo garadamdama. Warm up ba ila dahil nga medyo nasakit mo dati tul-tul ko. Uy, nag-medyo cellphone na Lagi sir. makita tak na dikis ni cellphone ni sir ni 2 by 2. Matlaw lang dati si soldado ang mamartal. Ayan. Inigamang ulo kuna na. Ay hadayo ka payay ayatan. Inigamak. Oh, wag mo siyang awayan. Ada problemang kanya. Insurong ka na. Nangisuro, narigat ng Tagalog, narigat na yung si Tagalog na tao. Nakita ni sir. Insurong ka na. Ay, nang kalastog ka lang arudan, mamartag ka pa ay. Ano ang susunod sa ulo mo? Baba ng Sa ulo. parte ng katawan mo? Mukha. Muka. Sa Oo, mukha. alam namin muka. Anong parte ng muka? Ilong. Ilong. Dito tayo sa muging. 24 anyos ka, nagsasangat ang urmok mo, di ka pa'y amo parte bagbagin. Dati ano yung noo? Uy, ingin. Ano pa yan? Nag-kissable lips. 20 sa bulit. Wala kang bisyo kahit magyosi man lang, sir. Wala bisyo. Swerte Kasta na. nga talaga ka no tibibigno ang agno-no-not. Sige kami agno-no-not ka lang ro daga mamal ka pa. Sorry sir. Gold star lang kasi ako. Mapagbigay na biktima lang. Dito tayo sa noo, sir, dito. Inigamang mugi. Ay, Saglit lang nakakahiya kay sir. Bakit? Huwag yung stocking ko, animal ka! Bumulot ang matitishwe. Takababain mo't kin ni sir. Ayan, taga saan ka pala, kuya? Tagapulot. Taga?
Mangaldan, tagapulot na. Ay, Pangasinan. Hindi ka nakakasalita na or nakakaintindi ng Ilocano. Ay, sige. Uy, ingay, Pangasinan magkain. Ay, Pangasinan. Di ba tammo? Oo, may nakakaintindi ako ng Pangasinan. Ano? Little bit lang yung parang yung ano yung Daisod Labat. Kanang ko may tupaltak mo. Ayun yung alam ko. Nag-iisa lang yun, sir. Katawa sila. Kasi ang ibig sabihin daw ng kanang ko may tupaltak mo, gwapo mo, kasya-kasyay. Yun kasi yung tinuro ng nanay ko sa akin. Halimbawa ganon, sabihan mo si sir na ang gwapo mo. Kanong ko may tupaltak mo. Di ba? Agisam, tatpay nga gwapo. Haba niya din niya nakana sa uday kay sir, iso tinsuro ni nanay ko. Kanong mo Kaya napaltat na. Hindi mo lamang mga tipaltat, sir, tilapia. Ang namang mga tipaltat, apay gamay ko na. Abaya. Mang mga tabol. Tapos di kang kanag, sir, na tilapia, yung burburan dyan muna umuli, bayabas na tilapia. Dito tayo sa noo. Inigawak muging ay mababahina. Inigawak muging ay mababahina. Inigamak muging Ganyan. Ay adayo ka pa, ayayatan. Nailimay ako rin kasulay, kapay nga tapan na kinurusan tamuging ka. Apaltog taglaw-law mo. Puro sandata muging mo. Nagatidog mo dagit armalite dal, pasalamat ka na armalite yaw. Awan lang, kita, bitugang ka, taguray lang, ka lagi na. At tama Armalite yun, di ba ni nanay mo? Na? Bigbigat pa lang ka. Bigbigat agar armalite. Taratat-tat. Awan. Ay, niya. Awan na din na narabi na ba? Natay pulutan yung dinabi, so si pagbigat at tatak. Kapasol ko pa, awang ba't ito na may gatang ko pulutan. Kapay gamitin niya na lang bakla. Inya, di ba ba? Sinimugin. Baba ng noo. No. Mata. Ay, nga mabalin, alang nga sulok yung mata. Hindi pwede ba? Alangan na susulukin namin yung mata mo. Dito tayo sa ilong. Ayan, ang ganda ng ilong ni Kuya. Sige. Pointed din, oh, pambansang ilong. Duterte. Inigamak agong. Aguray ka mapagsuling! Apiyak! Nagangsal! Mapanghitaw yung kamay mo! Napang ka nagpauy-oy! Umihi ka! Napanimbis mo, sir! Sumula nagangsal ang panghi ng kamay mo. Amin na, punasan natin. Punasan natin. Ali, ukradin mo. Ukradin mo yung kamay ganyan. Mabalinan. Mayatan! Ayun, ba? Amoy mo nga. Okay na. Inigamak agong ay mababahinan. Inigamak agong ay mababahinan. Inigamak agong kunana ay adayo ka pa'y ay ayatan. Inigamak agong ay mababahinan. Happy. Matukay mo ta subi-subi mantay. Nagsimple di mo ba na nag-inusintin eh. Kasi dinamot ang paltog. Nakapaltog ka na rin. Nakaputok ka na rin na gano'n. Hindi ka pa nakakaputok. Yes, putok ma gano'n. Damdama. Inyati babate agong. Ano ang susunod sa ilong? Mouth daw. Mouth, oh. Hindi pwede. Hindi pwede, alam nga kalawkawin mo yung niwat ko. Dito tayo sa timid, baba. Dito, sa baba. Ano ang English ng baba? Chin. Hindi. Ano? Frozen. Bakit frozen? Baba ti baboy. Inigamak timid ay mababahinan. Inigamak timid ay mababahinan. Alay! Inigamak timid kunana. Nagatungay guyot mo suling datapay factory di pay! Ang kabel! Sikati nagguyod. Ay, ingay. Halimbawa, agartista ka, sinaktan na katisundalaw niya, tibagam ganyan na. Sige man. Na? Agartista ka. Kung kundi siya ni Rapi Tulpo. Tata, agisumbog ka na niya ni Rapi na kanyang dati yung sundalaw. Ay, kas pagkarigan siya i-complain na. Sige, salutsod ka Ano ba ang ginawa sa'yo ni... Nga tayo ito, Sergeant ba? ano niya titawag na di kaslarang guna, sir?
Private. Benjamin. Basta private kasilatan. Hinya tinarabin na kanyang ni Private Genesis. Bas. Oh, wala ka. Di ka ba kami sinaludsod kinyak no da kapansana? Ulit. Sige. PWD. Buwan kasta. Ulit dito. Saludsod ka. May kapasanan ka wala? Ang tulong sa bata to. Di ka dinamag kami no mano di kapansana na. Siyempre, umulak tulong akpay. Kasano ngay ganun taramidan? Problemam data na lang siya taga-jazz. Sige. Ang tama ka lang. Sige. Anong ginawa sa'yo ni Private Genesis? Tata. Inaasingay! Rinip na! Pinayatan na! Rinip na ko. Wag. May katuyang. Tapos, damagong pat ano kasano tinangyari pa, ano niya Apay tanirip na ka. Na? Apay tanirip na ka. Ijay banda. Ay, bahay ko ba? Hindi kaya mo tatangaraminan kini Genesis. Ay, kasal! Gusto daw magpakasal sa'yo kasi nirate mo daw siya. Ano magpagkadata-suling, baka seryoson na. Lugi ka? Dakkel ati maawak ko dito ng benepisyo. Dito tayo. Anong baba ng ilong? Ay, Tapos na, dito na tayo. dito na tayo sa leeg. Doon tayo sa leeg. Inig ka magtunggal, ay mamabahina. Inig ka magtunggal. Wow! Pia! Apan na mabot ka lang! Ang practice lang. Tadamdaman din kasi ni wow. Practice lang. Inig ka magtunggal, una lang. Ay adayo ka pa, ay ayatan. Inig ka magtunggal, ay mamabahina. Inya, ano ang susunod sa leeg? Dibdib. Dibdib. Ay! Ala, sir! Nadaanan lang dati pagbibiyag si Ubeng. Sir, tayo. Tayo. Stand straight! Ayan. Oh. Sir Benjamin. Mamili ka nung gusto mo, petroleum jelly or tire black. Both. Both. Ay! No, tugbot karkarmana dato ya. Ayan. So, Benjamin, kung anong gagawin ko sa dibdib mo, yun din ang gagawin mo sa dibdib ni Ingin. Huwag ka mag-alala, wala itong mali siya. Trabaho lang. Trabaho lang. Go. Inigama paruko. Ay, baba, bahina. Inigama paruko. Ang muna sila tagramas. Nag-iwar sa di palagramas na kasla pus-pus-pus tinyo. At sa akong training na kasi. Ulit. Inigama paruko. Sige, hindi pa tapos yung kanta. Inigamak barukong ay mababahina. Inigamak barukong Perfect. Perfect. Kong. Animal ka. Ay hadayo ka pa ay ayatan. Inigamak barukong ay Tagalan mo pa. Matagal pa. Ayan, sandali na lang. Narigat ni mabibitin, nasakit si pusong. Isa pa. Atayaw. Narigat pala akong kanta. Excited. Inuwag barukong. Wait. Ungo. Halik. Inuwag barukong. Hindi pa tapos. Inuwag barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Nalaing nga sumisid, nalaing Nalaing tataw. na. Nisumo lang ako at age of 24, nakapasan. Un, maya. Nalaing. Nalaing da. Among gamen, dagita nga sundalo tayo. Oo. Nakatrain na dagita ti danom, kasjay, so kaya natin uri at bayag tatayin ti barukog mo. Pagpagay na dati. Padasam! Pagpagay na dati ti ko at sisid marino. Padasam ka kinangkel. Mga orin na makatrin-training mo. Na uncle mo kami. Ang beautician na latan kay sa soldado nun. Inya, anong baba ng bar ng dibdib mo? Kaya gore ka. Di ba, hindi ubing ka, magkaya talaga pipilitan na kanitatay mo sundalo. Wen. Apingitan mo talaga kaya. Injak kaya. Amo kay tagbak ka ti palto. Injak kaya. Nya ngay lati kaya Kaya mo. po siya ti palpaltugan sa. Ano ang susunod sa dito sa dibdib? dibdib. Tiyan, hindi ito itong pagsalatan ng likod. Dito. Pusod na. Nga to ti pusod na. Nga to ti pusod na. Anya ti Tagalog na ti Rusok. Sikmura. Sikmura. Oh, ito sikmura. Anong English ng sikmura? Stomach. Mali. Stomach, hindi sir, hindi. Ang English ng sikmura, in the sun. Bakit indasan? In the Father, in the Holy Spirit, Amen. Kaya ang English ng sikmura, in the sun. O, dito tayo sa in the sun. Alam mo na yun, pag tinanong ko ng ano mo, nakakataas sa'yo, ang English nito, indasan. Oh. Ano English nito? Very good. Inigamang indasan ay mababalina. Inigamang ay mababalina. Inigamang indasan kanya ay adayukat ay ayate. Inigamang indasan ay mababalina. Pag yumaut. Inyati baba, ano ang susunod ng Baba ng sikmura? indasan, sikmura. Dito, ano yan? Ha? Puso. Ito yung may butas. Pusod. Ayan. Patingin ako ng pusod mo, sir. Ako na kayo na mga lamarong kayo tayo tugkol ko. Agugo no bigat. Apa yung may? Daga! Haan! Hangad ka di nakita! Inya di jay. Nakadumo, do na! Jay. Nakadudo na! Ay dato'y buok-buok nga dito'y apo. Titawag dito'y karog. Apit na karaw! Karugtong ng bulbul. Ay, ingay! Agora ka, sika kayo tama kasi mo. Adda. Kuya, kadamo, nagkrugi mo tapusan mo. Pagpalpalakaya mi dato'y titarong. Kuya, asan yung mahabang daliri mo? Pinakamahabang daliri mo. Yun. Yan. Na-try mo nang magkutikot. Ito ang pagkutikot mo. Na-try mo na magkutikot? Ay, hindi pa. Damagaman ka ta Baka sa... yung ano nga yung training sir Jag, kutikot. Kutikot. Kutikot lang. Ayan, ikot, yung ikot. pinakamahaba yun ang idudugsol mo dito ko. Oo. Yun ang pagkutikot mo. Okay ka na. Di ba hindi naman niya ano ganyan lang siya. Oh. Hindi ka sa basa. Hinakano? Sa baknuang, tipig, tundal, tumok. Inikama puso ay mababalina. Inikama puso ay mababalina. Inikama puso kunara nganggarin layayat. Inikama puso. Ayun! Kuray ka man! Malaktak ka ba't mapangal? Anong susunod sa puso? Dito, pusong. Dito, kanya Tagalog na tipos. Nya ti Tagalog, pusong. Pusong, ayan, pusong ay sos! May sadaangan lang yung sulod! Madano ko dati, patultula! Awan Ay ka na, tulata! pusong ay sos! Ay na, makarawana ko lang ng titugi ti soldado. Tugi di soldado kasi kadakal. Haan! Nangay. Kasjay kang Kabis. Ay! Ay! Oh. Si Babo data. Ini kamang pusong agalo-along. Ini kamang pusong ay agalo-along. Ini kamang pusong muna na ay adayo kapay ay ayatan. Ini Hindi ko dapat agoy pigsama.
mahina. Ay na, po, naranggas dato yung soldado. Ano? Susunod sa puso. Ay, Ay, paltog ka no, paltog. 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 Daytoy rabong. Sige. Ngayon ang gagawin natin, dapat unaan mo siya. Mauna kang mang-up niya. Para hindi niya ma-put yung sayo. Yan. Ilayat mo muna yung kamay mong ganun, oh. Ay, baka pakiktok ka ba? Baka di ba na alawi, di ka babate. Piling ka ano? Piling ko na lang ito. Alay, sige. At maganti na karit na sundalo ko na. Piling ko na lang ito. Inigamang pal... Ay na, nagpipigsamot kasi. Matanda na anak. Inigamang... Amang paibes! Sandali lang. Nagpartak mga mang patultol. Kasjay din, suro naman di trinindan. Napartaga na. Inigamang... Wala pa yung kanta bibila. Inigamang palto ay mababaitan. Inigamang palto ay mababaitan. Inigamang palto kunana ay adayo kapay ay ayatan. Inigamang palto ay mababaitan. Master! Inigamang palto ay mababaitan. Inigamang palto ay mababaitan. Inigamang palto kunana ay ngiwat ko ang may kagwa. Inigamang tingnan ay natakderan Lintag. Kasi kakamot kasi kagwapo mangibbal. Tala na po, di ko dumang kuno. Ayan, okay ah. Imbal mo. Nahilos daw yung soldado. Alright, ayan Kuya Genesis. Ayan, bago ang lahat, pwede ka bang mag-hi sa ating YouTube video, camera? ayan. Hello, ayan. Hindi mo ba alam na nasa YouTube ang Suling Taos Band? Kaya dapat manood ka pag-share namin yan. I-follow mo na rin yung page namin para Ayan, updated oo. ka pag nilabas namin yan. Ayan. After how many days, nasa YouTube ka na, kuya. Ayan. So this Ayan. time, Kuya Genesis, thank you so much. Ayan. Palakpakan tayo man ni Sir Genesis. Ayan. Ako ito may saisuna nga sports nga army tayo. Ayan, may saisuna nga ng Kisay. Iti Basit Aladingit, iti Peralta family. Alright, ha. So, ihatid ka na namin. Kuya, kanina, di ba sir, sinundo ka namin doon. Ngayon, iyahatid ka namin. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Sir Genesis, ta itulog men. Tagiti mga yak apo nga makipagtulog, ijay kayo laang liko. Ay, 21 guns sa loob. Ay, 21 guns sa loob. Sige. Sige. Ijay nga agpatay, jiti umuluanan na tayo, jiti kwa, jiti pagtiktakan ti apo init. Sir, video aglisi kayo, tadakos nga may sagi. Suyo mo. 21 shotguns ato. Aga. 21 shot. Aga. 21. 21 guns salute. Nya tawag na di ka 21 guns salute. 21 salute. 1, One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay, nagpasa niyo 21 salute. Jikan. Ay, gan! Bang! Imlay. So yun, okay. Itulog tayo. Genesis, pagpasensya amon tani aguri ka, ta sigurado pa no gusto no umanay kamutlaan. Okay. Umanay. Apay kami tapirukan nyo yung umanay. Makirimig! Ay, tayon, tulog tayon.
kunting katahimikan lang po tayo tulad tayo ni Sir Genesis. Sir Genesis, no, dati kaya mo nga ibaga, agpatpataging inup ka lang tama nagbubuteng kami. Ipabalon mi kinyam amin, pati paltog mo. Well, tano ti kasta, dapay ulos, kas kada medyas, tatno di ka aglamen. Gat sapay lako nga Sir Genesis, tanapintas ti pakay karyam. Intayon, itulot tayon. Genesis. Thank you so much, Sir Genesis. Ayan, thank you for being sport, sir. Dapat, tsaka itulog mo dapat. Namuday. Alright, yan po yung aming first set of music. First set ni Ingen. Ay nagsubli kami pa apo damdama. Hangkay pa apo kang awit. Dado pa apo di mabuya tayo. Well, ang kayo pa agaw awit apo, tati mabuya yun, tat tangarabiing ay parahingiti suling jaus ban, kasla halo-halo. Umun-unag, umimimas, rumaprabi, puminpintas. Palakpakan tayo ng tinasuling. Salamat kinin! Salamat na Pag-arabi!